Hi guys, good morning. So quick update lang po sa ating Arclem Wifi DIY version. So ngayon meron mas faster at saka mas accurate na po yung ating coin response or coin reading. So test natin. So meron tayong test ng 25. So clear muna natin. Long press. So ayan yung test natin yan. So long press para sa insert coin. Ayan, namilaw na yung ano. Tiwag natin konti. 5, 10, and 5. So, yan. Kuha na siya 25. So, try natin siya ulit. Another 25. So, 5. Okay. Yan. So, 50. Try natin ulit. Ay, hawakan ko pala yung yan. So, 75. Another set. So, yan. Yan guys. So, mas faster na siya. Tapos, mas accurate na rin. So, take note, kung magamit lang na ka ng yung ating custom board. So, wala na tayong Digispark ito. So, yun lang guys. Yung update nito, push ko lang sa ating Google Drive na meron ng ganitong firmware. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.